So, ganito dito sa Saudi, sa Tabuk. Ito yung city kung saan dito kami nakatira. So, ganyan. May mga sarado talaga na shop dito. Ayan, dito. So, careful girl, baka maligaw ka, wala ka pa namang internet. Ayan. So, dito, isang gasolinahan. And then, saan na tayo pupunta, girl? Lakad-lakad. So, yan. Hindi ko na alam kung saan ito. Okay. So, finally, nakita mo na rin yung Kamsa. Pag sinabi natin Kamsa, lahat ng mga bilihin ay nandito na. Ay, bukas. So, try nating pumasok. Ano kayang mabibili ng 10 reals mo? 10 reals ka, girl. So, yan. Papasok tayo dyan. So, dito may mga school supplies. First floor pa lang dito. Grabe ang... So, dito as in, luwang, malaki. Kompleto na. Dami na, kompleto. So, dito, ang gaganda. Mga clothing. Dito. Dito na lahat sa part na to. Mga bags. Maraming klaseng bag dito. Ay, pababa na. So yan, lumababa na ako. Wala pa akong binili. Balik na lang ako sa isang araw. So yan. May mga pagkain dito. So yan, mga pagkain. Ano bibilin ko dito? Pagkain na. Ano kaya masarap bilhin? Cheetos. Mga dates. Dates pala ito. Ang lalaki naman ng lace nila. Ito yung mga chocolates. So, ito lang yung binili. Thanks for watching. Diba?